Gitna ng paghihigpit ng sinturon dulot ng mataas na presyo ng mga bilihin at langis sa buong mundo, pinili ng pamahalaang panlalawigan ng Bohol na huwag isantabi ang pagpapalakas ng turismo, isang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng libo-libong Boholano, kasabay ng pangangalaga sa prestiyosong UNESCO Global Geopark status ng lalawigan. Pinalalawak din ito ang pakikipag-ugnayan sa iba pang lokal na pamahalaan upang makahikayat ng mas maraming turista. Narito ang ulat ni Jim Ray Biosa. Hindi lamang magagandang tanawin ang ipinagmamalaki ng Bohol. Ayon kay Governor Enrico Aristotel Arizamintado, malaking tulong sa pagdami ng mga bumibisita sa lalawigan ang pagiging kauna-unahang UNESCO Global Geopark ng Pilipinas. Isang pandaigdigang pagkilala sa natatanging yamang kalikasan, kasaysayan, kultura at responsabling pangangalaga ng komunidad sa kapaligiran. Ngunit kasabay ng karangalang ito ay ang mas malaking pananagutan na mapanatili ang kalikasan para sa susunod na henerasyon. Ibinahagi ng gobernador na mahigpit ang ipinatutupad na pangangalaga sa mga likas na yaman ng Bohol, lalo na sa marine tourism at wildlife interaction gaya ng whale shark watching. Anya, higit na mahalaga ang pangmatagalang pangangalaga sa kalikasan kaysa panandali ang kita upang mapanatili ang UNESCO Global Geopark status ng lalawigan. Ang Sundugo na-create na tungod for gusto na to na maka-invite ta o more tourists. All the more na naata na UNESCO Global Geopark ang Bohol, mas mapalig-on ang among turismo dinhi sa atong lalawigan sa Bohol. Dako kayo katabang ang geopark. Mo gani na very strict na kami in terms of pag-amping sa atong kinayahan kay mo na usa sa mga requirements na ma-maintain nato ang status mo na we're very strict. Bukod sa pangangalaga sa kalikasan, pinalalawak din ng lalawigan ang turismo sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa iba pang lokal na pamahalaan. Kamakailan ay nilagdaan ng Bohol ang isang sisterhood agreement sa lungsod ng San Juan sa pamumuno ni Mayor Francis Zamora, habang nakatakda ring lumagda sa kalintulan na kasalunduan ang lalawigan ng Cebu sa susunod na linggo. So pasabot na unsay mga good practices nila, unsa pa ilang mahatag gud na kaayuhan para namo amo pod na mapangayo nila ug unsa pa ilang gusto na makita nila na maayong practices sa atong probinsya sa Bohol, ato pod i-share nila. Labi na karon na ang Bohol is a prime tourism destination. Mas nanghinahanglan mi karon og connectivity sa ubang sa laing probinsya like ang San Juan sa mong hinabi ni Mayor Zamora na pwede mi makapromote sa atong probinsya sa Bohol, labi na kabahin sa atong mga destinasyon dinhi, mga tourist destination aron mainganyo ang atong mga lokal na mobisita dinhi tungod kay makita nila unsa ang Bohol nagi-promote sa San Juan City. Sa ilalim ng kasunduan, tutulungan ng San Juan City na maipakilala ang mga pangunahing destinasyon ng Bohol sa mga residente ng Metro Manila. Magbabahagi rin ang dalawang panig ng mga epektibong programa at pinakamahusay na pamamaraan sa turismo at lokal na pamamahala. We would like to learn, San Juan would like to learn the best practices of Bohol Province. Best practices in governance, tourism, commerce, industry, and also we would also want to share our little learnings to Bohol as well. And one major opportunity I see, Governor Arias and to all our provincial officials, if it is okay with you, we can help sell your products in Green Hill Shopping Center in San Juan City. Not just your products, we can also promote your tourism destinations. Dahil sa pinalabas na executive orders para sa austerity o pagtitipid ng mga LGU, bumaba sa 9 na contingent ang sumali sa Sandugo Festival ngayong taon mula sa 10 noong nakaraang taon. Gayunman, mas pinatuunan ng pansin ng festival ang pagbuhay sa tunay na kulturang Boholano. Kabilang dito ang pagpapakita ng mga katutubong sayaw at pagtataguyod ng asin tibuok, ang tradisyonal na paraan ng paggawa ng asin na sa Bohol lamang matatagpuan. Umasa si Governor Aumentado na kapag gumanda na ang sitwasyon sa ekonomiya sa susunod na taon, mas magiging grandioso at mas marami na ulit ang makikibahagi sa Sandugo Festival. Kilala ang probinsya ng Bohol sa Chocolate Hills, Lobok River Cruise, Tarsier, magagandang beach, Kalamay at marami pang iba.
Sa kabila ng mga hamon sa ekonomiya, pinatutunayan ng Bohol na ang responsableng pangangalaga sa kalikasan, pagpapahalaga sa sariling kultura at pagpapalawak na ugnayan sa iba pang mga lokal na pamahalaan ang susi upang mapanatiling matatag at patuloy na umunlad ang turismo sa lalawigan. Mula dito sa Panglao, Bohol, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ribiosa, SMNA News.